dai na magpara problema. Igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangogon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Radyo Klinika Time, mga tugang sa DCGB. Good morning, Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Garidakul na, garidakul mga tugang na magiging, may dagaan mo yan, magiging trabaho, mga tugang ang satuya na mga health advocates, lalo na po dyan sa mga barangay, mga tugang dyan po sa satuya tabi na kapalibutan. Dahilan ta magayon ini, nagka-interest ako kay ini mga tugang na programa kan Department of Health, igwaki magayon na programa ngunyan na Department of Health nang apod, anapod mga tugang iyo po an Philippine Package of Essential Non-Communicable Tabi. Saro tabi na risk assessment, ang apod kan PhilPen, nagka-interest ako kay nita magayon ini mga tugang na sa tuya tabing masabutan buda anon magiging partisipasyon niya to na mga kababayan ta garo magayon mga tugang na mag-cooperate kita kay ini sa magiging lakdang kan mga health officials niya to from the regional office or regional field office, pasisiring po mga tugang sa kwan, pasisiring po dyan sa mga barangay, nyato, mga barangay health workers, pasisiring dyan mga tugang sa mga local government units. And ano ang katuyuhan ka ini, di ba? Kaya ngunya na pagkaaga, maski ngani po mga tugang Sabado, maski Sabado, maski sinda po yaon sa government sector, Sabado, mga tugang nagsiserbi, maserbi po mga tugang sa satuya para ipaliwanag ining pigaapod na PhilPen. Philippine Package of Essential Non-Communicable. Yan, Ngunyan na pag-aaga, mga tugang ang satuya tabi na singing doctor. Dancing doctor. Yan, may ghost. Bako man tatamili kami bid ko ini po, pero talagang totoo mga tugang na mahigos ini. Buda talagang ang sa iyat pong dedikasyon sa trabaho, mailingkan mga kababayan niya to. Magkakauro niya to ngunyan ang pamayo po kang Non-Communicable Disease Control and Prevention Cluster. Mga tugang kan Department of Health, siya man po ang concurrent na head kan Health Promotion and Communication Cluster. Yan, Dr. Monray Isaiah Mancilia, ang satuya tabing research person niya na pagkaaga via phone patch po digri sa tuyang programa. Dr. Monray, maray na aga po. Marahay na aga po, Sir Henry, marahay na aga mantabi sa gabos na mga nakikinig at nanonood sa ating programa ngayong umaga. Sana po ay maayos ang ating umaga ngayong araw. Yep. Dok, salamaton po sa oras mo sa DCGB. Kansarong aldaw kaya po, nagbabasa ako kay Diaryo, naghiling akong television, laman kan mga bareta ining PhilPen, nagka-interest ako magayon ang gari gigibuho nindo sa DOH, kasarabay ang mga local government units,
para ma-assess ang sitwasyon kang salud kan sa tuya tabing mga kababayan. Pero meron po, Dok, pwede mo na ma-expound kimaray, ano po ining PhilPen na ano ba nga ni po na pala ng mga region nagkaigwa nag-implementation kay and sa Bicol region nagupo na nagkakaigwa naman po kamog implementation considering na bagay. Pero Dok, maki-explain sa nagdarangog tabi. Go ahead. Opo. Sir Henry, ini pong PhilPen, pinalipot po ini, no? Pinaiksi natin na pangalan, pero ang mas mahabang pangalan nito po is Philippine Package of Essential Non-Communicable Disease Prevention or Intervention. Opo. Ini po na programa ini, nagpupuan po ini or nagsisimula po ito sa isang risk assessment. Mhm. So, risk assessment, hinahanap po natin ano-ano ang meron na yung tao na yon Yun. at tinitingnan natin, for example, kung meron siyang tsansa na later on sa buhay niya ay magkaroon siya ng mas matitinding sakit. Mhm. So napapansin kasi natin, Sir Henry, na sa Pilipinas, ang pinakamadami pa rin pong kausa ng pagkamatay ay yung ischemic heart disease, yung Yeah. nagkaroon po ng bara doon po sa ating puso, nagkaroon ng bara sa ating utak, nandiyan pa rin yung may cancer, diabetes at hypertension. Mhm. Ngunit ito po kasing mga sakit na ito, kadalasan, nadadiagnose yan, Sir Henry. Ano na, talagang sakit na sa full-blown na sakit na sa. Yun. Oo. Kumbaga, ang gagbibuhon pa na ay treatment na nagagamot na tayo. Opo. Pero sa pamamagitan nito na PhilPen na gagawin po natin, gusto natin malaman 10 years ago or few years ago before pa tayong ma-diagnose, gusto natin malaman, may chance ka ba na magkaroon ka ng sakit na ito later on sa buhay mo? Ayun. O kaya naman, kasabay din po sa PhilPen na to, yung mayroon ka na bang sakit hindi mo lang alam? Yan, Kasi yan. kadalasan po, like ngayon, nag-PhilPen po kami sa office po mismo natin. Aha. Karamihan doon, sinasabi nila, wala po akong diabetes, doc. Pero nung in-undergo natin yung PhilPen, in-undergo natin yung procedure na to, nalaman natin na mataas pala yung sugar at doon niya lang nalaman. Oho. Doon niya lang din nalaman na mataas yung hypertension niya. So, ang kagandahan nitong PhilPen, sir, ginagawa natin ito on a regular basis dito sa lahat sa buong Pilipinas. No? Yeah. Nga lang, ang nangyari po, Sir Henry, noong 2021, lalo na noong 2022, Opo. ang naa-assess lang natin nasa 13%. Ay, mababa. So, masyado po itong mababa. Ibig sabihin po, kung merong 100% na population, ang kaya lang natin ma-detect at ma-diagnose early para hindi na siya magkaroon ng sakit ay 13 Apo. lamang. Yeah, So, yeah. ang ginawa po natin dito sa Bicol region, ito po first ever po ito sa buong Pilipinas gagawin at dito po ito mangyayari sa Bicol region, Aha. ay gagawin po natin yung tinatawag na community-based house-to-house mass PhilPen risk Wow. assessment. Community-based Kung saan po- house-to-house. Mhm. Yes, opo. Kung saan po, dadalhin po muna natin itong serbisyo na PhilPen sa lahat ng miyembro ng ating community. Kaya Aha. po community-based. At gagawin din po natin itong bahay-bahay para po mas madami po yung matulungan po natin. Mabigyan Aha. po natin ng tulong, mag-diagnose, meron na ba silang sakit, at mabigyan na po natin ng karampatang referral or further po na mga treatment Opo. para po hindi na umabot dun sa pagkamatay. And yung lalo na po yung mga wala pang risk, at least mabibigyan na po natin ng counseling para maayos na nila yung lifestyle nila. Opo. Paano po, Dok, gagawing ang house-to-house na yan? Kumpara doon sa unang ginagawa, ano pong unang ginagawa before na gawin ito ninyo sa Bicol Region na house-to-house monitoring sa mga kababayan natin? Opo. Dati po, inaantay natin yung mga tao na pumunta sa ating rural health unit Ayun. at i-avail itong service na Kaya to. pala. Opo. Ngayon, mukhang hindi effective kasi nasa 13% Yeah. lang yung nakukuha natin. Yeah. So ngayon gusto natin, silent pandemic kasi itong ating mga non-communicable diseases. Kung titingnan mo, sigurado ako, napakadami ng bilang ng may diabetes, Opo. ng may high blood, Yeah. at Yeah. stroke dito sa atin. Kaya gusto po natin proactive. Ibig sabihin, tayo na mismo yung lalapit doon sa mga bahay-bahay para mismo sila ay malaman na nila, meron ba akong sakit? May chance ba ako magkasakit? At ano ang Maganda. gagawin ko kung meron na ako nito? Opo. Dok, paano ito gagawin at sino po ang magtatrabaho nito?
Apo, so ito po ay katuwang po natin dito sa implementation ang lahat po ng local government unit. So nagpapasalamat tayo as early as now doon sa lahat ng mga nasa rural health unit, health offices, lahat ng mga health workers. Actually po, sinabi natin na magsisimula po ito ng Marso 1 hanggang 31 ngayong taon. 1 month? Pero yes po, 1 month. Pero sa sobra pong gusto at excited ng ating mga health workers sa iba't ibang mga lugar, kahit po ngayon as early as February, meron na po nitong mga nagbabahay-bahay at pumupunta na po sa kanilang mga target. So ang ginagawa po nito, mag-iikot po ang ating mga na-train na health workers, pupunta po sa bahay-bahay. Magsisimula po ang gagawin sa isang interview. So interview lamang po ito, magtatanong po kami ano ang mga sakit ng mga primary na or first level na kamag-anak. Titingnan po natin doon kung ang cancer po kasi, for example, kung ang nanay, ang tatay niyo po ay may cancer, malaki din po yung sansa na may cancer, magka-cancer din po kayo later in your life. So tinitingnan po, hahanapin po ito. Marami pong itatanong na, may mga itatanong po, ano kasabay yung lifestyle, kung paano po yung diet. And after po nito, sasabihan po kayo po ba ay at risk or walang risk. Ayun. Kapag at risk po, sasabihin po natin na kailangan nyo po magpakonsulta agad sa pinakamalapit na facility, health facility, para po magawa yung mga karagdagang laboratorio and at the same time, magamot na po kayo kung kinakailangan na po ng gamutan. Opo. Kapag wala naman po na-identify kami na risk as of this time, kumbaga wala, malinis, healthy lifestyle po kayo, wala po sa family history, patuloy pa rin po kaming magbibigay ng health education. Kasi again, ito pong mga top causes ng ating pagkamatay sa Pilipinas ay lifestyle related. Ibig sabihin, kapag po pangit yung lifestyle po natin, sedentary, hindi active, maari pa rin siyang mangyari. Kaya still, health education pa rin yung gagawin po namin. So, Doc, from MH o nga Rural Health Unit o sa munisipyo o sa syudad, siyempre, ikakaskade dyan sa barangay, di ba po? Barangay, going to the barangay. Paano po ang proseso niyan at sino po ang mga end personnel na makikisalamuha doon sa mga residente natin? Kasi kung interview to, sa tingin ko po kinakailangan ng, di ba, counting oras at saka yung cooperation po ng mga interviewees. Di ba? Yes, opo, tama po. So ito po ay ang technique na gagawin po namin dito or ang strategy, tawag po namin dito ay mix po na strategy. Ibig sabihin po, maari po silang maka-avail sa RHU. For example, may doktor po doon or may nurse na naka-standby sa RHU, maari po doon. Maari din po may pumunta sa mga barangay health stations. Yung mga BHW po, yung mga nurses naman po natin are all trained din naman po regarding PhilPen. So, maari din po itong makuha nila doon sa barangay health stations. Maari din pong may grupo na finorm ang ating LGUs. Kasabay po dito ang BHW, mga guide po natin, or mga kasabay po na volunteers. Basta meron pong kasama din na health workers, maari din po silang magbahay-bahay, pumunta sa bahay-bahay. Nang sa gayon ay maidala po mismo yung serbisyo na to sa bawat bahay, sa lahat po dito sa Bicol. Opo, sir. Yeah, kaya po Dok talaga, sabi ko nga sa mga kasama ko, sabi ko interviewin natin yung DOH kasi baka sa March 1 may pumunta sa mga bahay-bahay at least makatulong tayo na pag may kumatok sa kanilang bahay, oy, ito na yata yung PhilPen na sinasabi. Yes, maraming salamat Sir Henry. Tama po. Kasi medyo malaki yung tinatarget natin na population para sa kampanyang ito. Ilan ho Dok na porsyento? Oo, 2,460,994 na Bicolano at Bicolana. Ang gusto po natin, ma-risk assess. Nang sa gayon, gusto natin early diagnosis, early management, early treatment para ma-prevent natin yung ating mga posibleng ma-prevent na causes ng sakit at pagkamatay. Dok, di ba health risk assessment to, may guide na ho ba sa mga health workers natin kung paano po mag-i-interview? Yes. Meron po tayong ginawang mga series of training dito po sa ating pong PhilPen risk assessment. Bukod po dyan, meron din po tayong dinevise mismo sa regional level po na tool
kung saan po, yung para po itong form, kung saan nakalagay na po doon yung mga dapat itanong sa ating mga Ayun. client. Good. Apo. Mhm. Yeah. Oo. So kung nakalisted na, Doc, and properly guided yung mga health workers natin. Yes po. Opo. I see, ito po ginawa natin yung mga training, mga online, pero previously po, yung mga dati pa, nag-face-to-face din naman po itong mga training. Actually, Sir Henry, dapat May natin ito gagawin. Kaso lang, nagkaroon po ng exchange ng schedule kasi sa May, gagawin din po yung MRO-PBSIA. Okay. Kaya ngayon, inagahan natin. Nag-ipo kaming March. Pero nataon din kasi mas maganda yung panahon. And at the same time, ito yung pagkakataon talaga, early talaga dapat kasi alam mo na, kakatapos pa lang ng Pasko, kakatapos pa lang ng ating holidays. So, for sure, marami tayong hindi ginawang tamang lifestyle ng mga holidays na to at sana makatch natin sila as soon as possible para po makagawa po agad tayo ng pamamaraan para maiiwas ulit sila sa pahamak na dulot ng unhealthy lifestyle. Opo. Doc, kanina napansin nyo ang mga sakit, ano? During the interview ba, ma-extract yung parang history ng sakit ng isang pamilya o ng isang tao sa bawat pamilya? Yes po, sir. So, uunahin natin yung tanong patungkol po sa ating family history. Siyempre, kukunin muna po natin yan, sir, yung status or yung datos ng ating client. So, sana po ibigay din po nila. Kaya natin to hihingin para po pati contact number para just in case meron tayong kailangan i-monitor doon sa pasyente na yon, mabilis po natin mamomonitor. So lahat po ng 20 years old and above, ito po yung magiging target natin dito sa PhilPen Risk Assessment. So lahat ng 20 years old 20 years old and above. above. Opo. Uunahin po natin itanong, dati na po ba kayong may sakit? Sakit sa puso? Meron na po ba kayong diagnosis na mataas ang kolesterol sa inyong katawan o kaya naman naoperahan na po ba sa puso o kaya naman ay may diabetes at meron na pong sira yung ating bato. Bakit po natin ito unang itatanong? Kasi kapag meron na po kayo ng kahit alinman sa sakit na yon, automatic na po i-refer na dapat namin kayo para sa tamang gamutan. Kasi ibig sabihin, diagnosed na po. Pagkatapos po, kung wala po nitong mga sakit na to, magpo-proceed na tayo sa risk assessment at magsisimula po ito sa family history. So, ang tatanungin po natin dito, among the first degree family members, ano-ano ang mga sakit? So, pag sinabi po natin na first degree relatives, kasama po dito yung nanay, yung tatay, yung mga kapatid, brother or sister, o kaya naman ay anak. So, tinatanong natin dito yung mga alam natin na kumbaga naipapasa from one generation to another. Katulad po ng high blood, stroke, heart attack, diabetes, asthma, cancer, liver disease. So, ito po yung mga tinatanong natin. At kapag po present ito, magkakaroon kayo ng assessment from our health workers kung itatag ba kayo na at risk or not. Importante po na maging honest during the interview nang sa gayon po, mas accurate din po or mas tugma yung magagawa po namin na assessment po sa inyo. So, pagkatapos nito, sir, may itatanong katulad nung history ng pagsusmoke, kung umiinom po ba ng alak, kung gaano po kadami, at kung kumakain po ba kayo ng mga bawal na pagkain tulad po ng mga matataas sa kolesterol o kaya naman ay mataas yung salt. Ako, marami akong kakilala nito, Sir Henry. Lagi pong nag-instant noodles, laging nag-hamburger, at laging nag-french fries. Kahit po yung mga dried fish or yung sweetened po natin na beverage, yung mga milk tea, ayan. Kailangan po sasabihin po natin yan kasi magmamatter po ito doon sa gagawin po nating assessment. Kasi makikita natin doon, may chance ka bang mag-develop ng diabetes dahil sa kinakain mo. Opo. Dok, bakit po 20 years old and above ang target natin? Opo, dito kasi sa 20 years old and above, basically considered to as adult population hanggang senior citizen. Dito kasi nagsisimula sa 20 years old, mag-develop din
nung ating mga lifestyle. Oh. And yung lifestyle-related diseases, dito na rin, sir, nagsisimula. Mhm, So, bakit mhm. sabihin natin inagahan? Kasi po, basically, gusto po natin, meron tayong baseline. Ibig sabihin, yung 20 years old, alam natin, Yeah. ngayong taon, nung 20 years old siya, ganito yung estado ng kalagayan ng katawan niya. Mhm. Tapos later on, kasi tuloy-tuloy naman po yung PhilPen, maari po natin yan ma-monitor on a yearly basis, ay makikita natin, nagpo-progress ba siya? Ibig sabihin, mas pumapangit pa yung estado ng lifestyle health niya. Yeah. At Aha. ma-intervene po natin agad. Mhm. Yung iba naman po, gusto natin yung mas matatanda, kasi again, marami po ditong in denial. Yan. Yung tipong takot po Dok, sabi sa akin, Dok, ayoko po Check up. ayoko po magpa-BP, Dok. Pag nag-BP, baka mataas po yung presyon ko. Natakot po ako kasi high blood na ako. Pero mali po yung ganon. Kasi dahil nga po itong high blood, ito po ay kadalasan walang simptomas. Mhm. Magkakasintomas kayo kapag malala na. Yeah. Pag Yeah. malala na, mahirap na po yun. Medyo mahirap na po siyang gamutin. Mhm. Pero kung maaagahan po natin yan malaman, maaagahan natin ma-diagnose at mabigyan ng tamang management, malaki po yung tsansa na later on, magwawala yung hypertension or makokontrol po natin siya. Mhm. Kaya sana wag matakot kasi ito yung kahit po kami sa office, meron po akong narinig na, Dok, ayoko po sana magpa-check ng sugar kasi baka malaman ko kung na diabetes ako. Oo. Sabi ko, baliktad. Dapat gusto mo, malaman na agad para mabigyan na natin agad ng solusyon. Yan. So, ganun din. Ganun po yung magiging takbo nitong ating PhilPen Risk Assessment. Gusto natin malaman agad na. Meron ka bang sakit? May chance ka bang magkasakit later on? Para agapan na natin. Para hindi na tayo magka-problema later on sa buhay mo sa kakagamot ng malalalang sakit. Opo. Doc Juan, tama ba yung pagkaintindi ko kanina sa explanation po ninyo na priority itatanong kung nagkaroon ng, kung may diabetes, kung may sakit sa puso? Bakit po yun ang priority na una mo nang titingnan compare sa iba pang sakit? Apo. Well, una po sa lahat, kasi kapag na-diagnose na po tayo ng ating pong mga sakit na to, more on management na dapat ang gagawin natin. Ibig sabihin, established na may sakit ka eh. So, dapat gamutan na yan. Ang focus na po natin is not on the prevention side na po, but mag-cure na po tayo. Gagamutin na po natin siya. Kaya tinatanong po namin early on yung mga iba't ibang mga sakit po muna kung meron na. Oo. Yung mga health workers bang pupunta sa mga bahay-bahay, Doc, may dala-dala silang mga, tawag yan, mga medical kit o gamit para, alam mo, for example, may biglang may high blood, may baga pang BP bang dala-dala ang mga ito? Ano pang ibang bit-bit nila? Opo. Actually po, may mga bit-bit itong mga pang BP. May bit-bit po itong yung pang timbang. Kasi titimbangin din po namin yung lahat ng makikita namin sa mga bahay-bahay. Titingnan po natin, obese ba? Ito ba ay overweight? Ito ba ay underweight? Kasi gusto natin siyempre maayos din pati ang kalusugan patungkol sa nutrisyon. So bukod dyan, isi-check din po namin, i-measure natin yung central adiposity. Ibig sabihin po, maglalagay ng tape dyan sa waist ninyo. Kung magkakaalaman kung malaki ang waist or hindi. Kasi yung waist circumference po, doon natin makikita yung at risk ka na ba o kaya hindi pa. Meron din po tayong measure nun. Wow! Kaya yung malalaki yung chan, ayan, yung waist po, i-measure po natin yan kapag tayo ay nag-ikot. Hindi po namin kayo bibigyan ng, ng pants. Pero susukatin lang po natin yung central adiposity natin. Bukod dyan, sir, we will also ask mga questions katulad po nung sa vision. Kasi nakikita natin, dapat i-integrate na natin. Nakita mo na yung pasyente. So dapat, or nakita natin yung client, so dapat medyo bigyan na natin kung ano yung kaya pang itanong. So tatanungin din natin sa vision kasi, di ba, ang dami po nag-wear ng glasses recently. Kaya gusto din natin makita, meron na ba tong risk mag-develop ng blindness
o kaya naman po ay magkaroon po ng hirap sa pagtingin para po ma-refer na natin agad. Sa mga babae naman po, sir, we will be asking yung importance ng or nagagawa ba yung breast examination, kung nagpapapap smear po ba, kasi itong mga test na to, hindi to napapansin ng mga babae. Totoo. Pero kung titingnan po natin, sir, ang datos, ang daming babae ang namamatay dahil sa breast cancer at sa talaga? cervical cancer. Talaga? Opo. Kaya po, dito sa test natin sa risk assessment, itatanong at bibigyan po natin ito ng importansya din. Nang sa gayon, pag natanong, sinabi ng client na hindi siya breast examination o kaya naman hindi siya nakakapagpa-pap smear, never in her life. So, i-refer na po natin yun agad-agad nang sa gayon makita para maagapan. Lalo na po, for example, ang cervical cancer. Mahirap ma-detect yung symptoms po nito. Kasi vague lang. Minsan wala pang ang symptoms unless severe na or malala na po ang kondisyon. Kaya po yan, kaya siya nagpapa-check up na. Pero too late na yun kadalasan, kumbaga stage 4 na. Kaya ngayon, gusto po natin intensify yung mga early screening na measures para po maagapan din natin yung masave natin ang buhay ng ating mga kababayan. Opo. At syempre sa lalaki, meron din tayong itatanong. So kung nag-undergo din sila ng iba't ibang mga test. Sa lalaki kasi usually yung mga prostate, sa prostate naman yung mga issue, yan yung kadalasan. So meron din tayong itatanong po patungkol doon. So rest assured na kung meron man po, sir, ma-diagnose or makita sa findings dito, i-refer natin ito sa isang doktor sa pamamagitan ng primary care provider niya. Nang sa gayon po ay tuloy-tuloy yung management at hindi lang po ito matapos dito sa risk assessment natin. Totoo. Actually, yan sunod ko pong tanong sa inyo, kung after risk assessment, ano na pang susunod? Kasi di ba, identify na natin yung mga sakit. Identify na kung anong history ng isang residente dyan sa barangay. So, mayroon palang susunod na mga hakbang para lalong maproteksyonan at ma-prevent yung mga sakit ng ating mga kababayan. Yes, sir. So again, ang gagawin natin dito, i-broadly categorize po natin yung mga tao na walang risk versus meron risk. So yung may mga nakita po natin na risk, ibig sabihin yung may mga factors na maaring magkausa ng sakit o komplikasyon, automatic i-refer po natin ito. Bibigyan po natin ng referral, papupuntahin either sa pinakamalapit na rural health unit o kaya naman ay aabisuhan po natin. Kasi baka may private naman na po na physician na nagmamanage po sa family nila. Bibigyan po natin ng referral papunta po doon. Nang sa gayon ay ma-examine palalo, mabigyan pa po ng ibang test na kinakailangan kung para ma-diagnose po yung sakit o kaya naman po ay magamot na, mabigyan na po agad ng gamot early on para hindi na tayo umabot sa komplikasyon. So yun naman po yung kagandahan nung gagawin natin na kampanya. Early po talaga yung diagnosis ang gusto natin, early screening, early diagnosis at early treatment din po para makasave tayo ng mas maraming Bicolano at Bicolana. Opo. Dok, may text dito. Sabi ng texter natin, pagpasok ko ba, pagdating ho ba sa bahay, sino ang unang hahanapin? Kasi sa pagkaintindi ko po sa explanation ni Dr. Monray, lahat yata i-interviewin o sino pang dapat na priority for to be interviewed? Dr. Monray. Apo, lahat po natin i-interview, lahat gagawan ng risk assessment. Lahat ng nasa 20 years old pataas na nandoon sa loob ng bahay. So wala po tayong prioritization doon sa kung sino yung uunahin. Basically po, dahil lahat naman po ng nasa loob ng bahay, basta 20 years old and above, ay i-interviewin at bibigyan po natin itong PhilPen risk assessment. So bahala na po, diskarte na po dito ng ating health workers and yung willingness na po ng mga members na nasa bahay kung sino po ang gusto unang magpa-interview. Basta importante, gabos lahat ng nandoon sa bahay, 20 years old and above, ay maisabay po sa PhilPen. Ito, paano daw po mas sisiguro na taga PhilPen o mga na health workers sa mag-interview? Kasi daw, baka po gibuhan naman kikapilyuhan kan iba
may ibang motibo sa pagpinalaog sa laog kang harong. Apo. Dr. Monray. Apo. Ang kagandahan naman, tama May po punto yun, ini na paradangog napakaganda ta, po yun na input. Kasi may mga gumagamit din talaga, lalo ngayon, lagi tayo may pa-campaign. Iyo po. Pero lagi pong tatandaan, ang kasabay naman po ng team na to ay mga local dyan po sa inyong mga barangay. Ayan, Ibig sabihin po, Midbid. opo, Oo. maari po itong yung mga umiikot sa inyo lagi na barangay health worker. Malamang talagang po yan sa barangay ninyo. Opo. O kaya naman, kasasabayan po ito nung ating mga nasa barangay station. O kaya naman po yung nurse na umiikot at nagduduty po dyan, or nurse midwife Aha. na nagduduty po sa inyong barangay, sila din po ang magkakasama at magbibigay po nitong ating serbisyo. So kilalanin niyo po kung sino yung mga lumalapit po sa inyo. Tama po yun, kailangan maging mabusisi din po tayo. Kadalasan naman po ng health workers, may mga ID naman po yan. Yeah. DOH ID po o kaya LGU na ID. At siyempre, dapat po ibibigay din po nila yung pangalan nila sa inyo dahil magbibigay din po kayo ng information sa kanila. Yeah. So, Yeah. ayan. So, dapat po, tama po yun, maganda po yung na-mention po na yun. So, sana po, no, yung ating pong mga nakikinig na may gusto din na merong balak na hindi maganda regarding this campaign, sana po wag na nilang gawin. At the end of the day, lahat naman po ito ay para sa welfare ng ating mga kababayan. So sana wag nang sabayan ng anything na kalokohan po. Sir Henry? Yeah. Ito po, Doc, automatic referred siya pag may nalaman na medyo mataas ang health problem niya. Automatic referred po siya sa LGU o sa mga RHU, City Health Office, or sa nearest doctor po. Ano pong magiging proseso? Apo. So, kung ang itatanong po namin ay meron po ba silang private na physician? Ibig sabihin po, meron na bang nagmamanage sa kanya na private? Kung meron na po, meron ng doktor ang pamilya or family physician, i-recommend po natin na bumalik po sila doon, magpakonsulta po sila ulit doon para tuloy-tuloy yung management. Pero kung ang mga ma-check po natin ay wala pong mga nag-aalaga na primary care physician pa or providers, wala pang doktor na tumitingin, maaari po natin itong i-refer doon po sa ating rural health unit. Pero again, dahil we are expecting as well na madami-dami po ito na maaring maging i-refer po natin kasi lalabas yung totoong picture ng mga may sakit, ay siyempre bibigyan din po natin ito ng schedule. Depende po na yan doon sa scheduling naman po ng ating rural health unit. Ayun. Doc, sabi mo po kanina, ang tawag dyan, magkakaroon ng unique ito ang pinakauna sa buong Pilipinas na yung mga health workers natin magbabahay-bahay kumpara doon sa dating practice. So ibig sabihin, tayo ang nakaisip ng ganitong sistema para tayo mismo ang lumapit sa ating mga kababayan para po mapangalagaan ang kanilang ang kanilang kalusugan, Doc, tama ba? Yes, tama po ito, Sir Henry. Last year po, parang quarter 3 po, nagpatawag po kami ng isang meeting sa lahat po ng mga provincial coordinator. So lahat po ito ng mga empleyado ng Provincial Health Office at tiningnan po namin ano yung maaring gawin kasi silently tumataas talaga yung mga bilang ng mga namamatay mula sa non-communicable diseases, high blood, diabetes, namumroblema yung mga nagkaka-stroke, etc. So ngayon, sabi natin, anong pwede natin gawin? So nagkaisa po kami, ang regional office po, pati na po yung mga nasa province health offices, city health officers po, at yung representative nila, na maggawa tayo ng isang kampanya. Nang sa gayon, hindi tayo magsettle sa 13% lamang, mas madami tayong makita na maaring may sakit at agapan natin. Proactive tayo dapat. Yun yung achievement po namin. So sabi ko, sige, i-float natin yung possibility ng campaign. Kasi ako po, dati nakapag-handle na rin po tayo ng iba't ibang mga kampanya sa bakunahan. So marami tayong na-handle na bakunahan, pati yung sa COVID vaccination, na-handle ko na rin yun before. So sabi ko, mukhang kakayanin naman ng team natin na gawin itong ating bagong kampanya, pero sa iba naman na programa. So during the
holidays, edit kami ng edit ng mga documents, consult tayo ng consult sa iba't ibang mga expert para po maging mas maayos itong gagawin na kampanya. And come first semester ngayong taon. So Aha. ito po yung bungad natin na activity dito sa CHD Bicol. Isa po siyang big campaign at first ever ito sa buong Pilipinas. Nag-research ako. Wala ako makita. Ang ginagawa lang sa iba pong region ngayon, pumupunta sa ibang agency, isang ahensya, tapos doon kinakandak yung PhilPen. Opo, Pero opo. in my research, and doon sa mga napagtanungan ko po, first ever na gagawin pong isang region-wide na campaign ang PhilPen. Something po ito na nakakatuwa at excited po ako dahil again, ito po ay para mas maprotektahan yung karamihan sa ating mga taga Bicol at gusto natin maging healthiest talaga ang Bicolada pagdating sa kalusugan. Apo. Dok, may isang text dito. Mukhang may punto siya. Basahin ko po sa iyo yung text niya. Sabi niya, good morning po, Sir Henry. Ask ko lang po, bakit 20 years old and above lang po ang i-assess? Kasi may mga bata po na pwede rin po risk sa ganyang sakit. Like, anak ko po, na brain stroke po siya, 11 years old pa lang. May mga bata rin pong diabetic na. Dr. Monray, please. Yes, tama po yun, sir. No? However po kasi, ang PhilPen package po, ito po ay actually nag-originate sa World Health Organization kung saan po ang in-identify talaga natin po doon na target ay 20 years old and above lamang po. Apa. Sa mga bata po, meron din pong separate po yan na isa rin pong program kasi lalo na sa DOH ngayon, ang approach po namin ay life stage. Ibig sabihin po, package po ang programang ibibigay sa bagong panganak at bata Apa. sa buntis. Separate po yung para sa adult, separate po yung para sa senior citizen. So ito po, ginupo lang po muna natin yung 20 years old and above para po masunod yung recommendation din po at hindi po natin mabalga yung original na PhilPen po na protocol at dinagdagan lang din po natin ito ng iba't ibang serbisyo. Pero yun po yung naging basis po natin kasi yun yung may document po talaga na kumbaga, yun po yung may legal basis para po i-cascade ito. Yeah. Pero rest assured po na itong mga bata na to ay maaari pa rin po silang makapagpakonsulta. Similar to this one po. Ito po ay kayang i-provide din po ng ating mga nasa local government unit. At meron din po itong separate na mga protocol na susundin po. Pero thank you very much for noting that one. Yeah. And hopefully po, kung meron po yung may mga kakilala po sila na ganito po ang senaryo ng mga bata, dalhin po nila agad sa pinakamalapit na doktor, be it private, be it po sa ating pong rural health unit, or kahit sino man pong health practitioner para po mabigyan din po kayo ng initial po na assessment and management din po. Opo. Sabi ng isang texter natin, congratulations po DOH. Maganda po ang gagawin ninyo kasi daw may mga barangay na mga malalayo na hindi inaabot ng doktor at hindi inaabot ng mga health workers natin. Reaction po, Dr. Monray. Opo. So ngayon, ang layon po natin dito sa PhilPen ay sana po marating natin ang pinakamalayo, even yung mga geographically isolated and disadvantaged areas, yung pinakamalalayong barangay, kasabay po yan sa bilang po ng targeting po natin. Opo. So wala po tayong pipiliin po, wala po tayong i-exclude na mga barangay. Lahat po yan ay covered. Basta po merong nakikita tayo na 20 years old and above, i-assess po natin yan ngayong pong kampanyang ito. At layon po din natin, for example, hindi nakakapunta yung doktor doon sa lugar na yon at may makita po tayo na madami po pala ang merong sakit doon. Ito po ay magiging basihan din po namin para makapag-deploy din po doon ng doktor o kaya naman makapag-strategize ng isa po ulit na activity doon sa nangangailangan at medyo disadvantage na barangay po na iyon. Yeah. May tanong dito, siguro, para dito ng, yung kanina joke na sabi niyo kung may private doctor siya, i-refer sa private doctor na bumalik. Pero sabi niya, ang tanong niya, tanong ko lang po kung may private doctor na ako, kung magpakonsulta ako ulit, magbabayad? Okay. Marami pong pamamaraan actually.
Ngayon po kasi with the universal health care, Yeah. actually, ang layon po natin ngayon ay ma-reduce na po yung risk po ng pagbabayad or Apa. if ever man po, mabawasan. So, i-double check po natin yung, kasi depende po yan sa condition Oo. ninyo, sa case. Yes, Opo. yes. So, you can double check it po kung covered yung sakit po ninyo sa ating pong PhilHealth kasi may konsulta package din naman na po ang PhilHealth, etc. So, i-explore po natin yun doon Yeah. sa side. Opo. Dr. Monray, salamato na maray po sa oras mo sa DCGB. Baka po may nalingawan akong ihapot. Tatawadan ta ka pa po ki oras para ipahayag yan sa publiko, lalo na po ining magayon doon nagigibuhon para po sa risk assessment kan sa tuyang mga kababayan pagdaabot po sa pagdating po sa kalusugan. Dr. Monray, go ahead please. Opo, inaanyayahan ko po ang lahat ng mga Bicolanos at Bicolanas na 20 years old pataas na sana po ay ating pong hayaan at i-accommodate yung ating pong mga health workers na magbabahay-bahay mula Marso 1 hanggang 31 ngayong taon para gawin po yung tinatawag nating community-based house-to-house mass PhilPen risk assessments. So ito po ay isang pamamaraan po natin para maagapan po natin malaman kung meron po ba kayong sakit. Kung meron na po kayong sakit, ay agapan na po natin yung gamutan. Kung wala pa po kayong sakit, pero mayroon pong chance na magkaroon kayo ng malalang sakit later on in your life, ay maagapan na po natin din yon. Or kung wala talaga po kayong sakit at wala kayong risk factor, ay maturuan po namin kayo para mas mapanatili nyo po na maging health and maganda ang inyong health and wellness din po. So, nagpapasalamat po ako, Sir Henry, sa DCGB sa pagbigay po sa amin ng panahon para ma-explain po ang ating PhilPen. At sana po ay kung tingnan po natin, hopefully po, mabigyan din po namin yung lahat ng ating pong mga empleyado dyan, ng risk assessment, Sure. para po ay tuloy-tuloy din po yung malaman po natin na health and wellness po ng ating mga empleyado dyan. So sa lahat po ng kababayan ko po dito po sa Bicol Region ay panalangin po natin din po na sana maging successful ang ating kampanyang ito. And at the end of the day, we will all benefit from this one. Tama. Dahil prevention is better than cure. Yun nga yung lagi nilang sinasabi. And yung prevention po na yun, magsisimula po yun na kailangan malaman muna natin kung meron ba tayo nung risk. At ito po ang kasagutan po doon, ang ating PhilPen risk assessment. Salamat po, Sir Henry. Yep, Dr. Monray, maraming salamat ha. Happy Saturday po sa mo. Mabuhay po kamo. Thank you so much. Kayo, Sir Henry. Salamat po. Salamat pong maray. Mga tugang Dr. Monray Isaiah Mansilla, head po kang Non-Communicable Disease Control and Prevention Cluster, as in po ang concurrent na head kan Health Promotion and Communication Cluster. Magbabalik po ang Radyo Klinika. Ang mga impormasyon na yan, atod sa endo mga tugang kan mga minasunod. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Ang nag-iinom ng vitamin D kan Farex, Farexcited. Farex Vitamin B1, B6, B12. Katabang ang tamang jeta asin ersisyo, nga rin malikayan ang tanglay, tusok, bagol, asinan pagutro kaini. Farexcited. Farex B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Isang wais tip para sa mga cooking mama dyan. Subukan ang today's spaghetti sauce. Sa wais na presyo, may sauce at pasta ka na. Masarap at abot kaya sa suggested retail price na 115 pesos and 25 centavos lang. Mag today's spaghetti sauce na. Ang wais spaghetti. First time magnamit ng Red Horse Dre. First
First time masiramon, urutruhon, grabe. First time, enot nung namit, igwatulo, sipa, masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ito po si Coco Martin at ang bilin ni Lola, huwag mahiyang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check ng right man. Hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon, urutruhon, grabe. First time, enot nung namit, igwatulo, sipa, masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache at sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie.
Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggi Magic Sarap. Kung ang lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Maggi Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggi Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anong maglutuin, magical. Usapang Rayuma. Aroy! Nagkamot na ako pero masakit na ulit. Mahal. Pagaling dyan, Skelan. Up to 12 hours todo ginhawa mula morning hanggang evening. Mas tipid pa kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga! Sa Skelan, mas gagaling ka! May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper-bilis-bilis-bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag-Kremel S tablet na! Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Bueno, param na kita po mga tugang alas 8:30 na. Masod na po na Kubicol. Pasalamatan tagiraray si Dr. Monray Mansilla, mga tugang kan Department of Health may kiraraman naman sa Philippine Risk Assessment, Health Assessment tabi ha. Kaya sa mga nasa harong dyan, baka po may tumuktok sa Indopon Pizza 1 kan Marso hanggang 31, assist kimaray. Pero yan po, merit bid man sa barangay, katuruwang dyan tabi ang mga barangay health workers. Okay? Bueno, masunod na po na ako Bicol. Ready na po sila sa mga bisita. Nakapurma na si Pading Al. Bisita mo Pading Al si Morning God. Yan mga ready. Salamat kasi ng pagantabay. Goodbye. Mabuhay. Yan, salamat. Dakulo na kong naukudan ganyan sa programang